na mais. Ayan ang mais, guys. Tapos, ayan. Lagyan ko ng, kamatis, sibuyas, bawang. Kasi lutong Bisaya siya. Ngayon, masayang kasi yung gulay sa ref na masisira lang. Hinalo-halo ko na lang kaya sariling recipe. Inday Bisaya. Ayan. Halo ko rin yung carrots. Tapos yung baboy. Tapos, wala man akong fresh na hipon. Bumili na lang kami ng yung tuyo na hipon maliliit. Tapos, mayroon akong gulay. Ito, sarili ko talaga itong recipe. Tapos, ito, mayroong nilagyan ko ng saluyot at malunggay. At mayroon akong 4 tubes. Tapos, patis. Yan, guys. Mag-umpisa na ako sa pagluto, guys. Tapos, mantika pala, guys. Ito. Ito na, Ben. Ipupos mo sa ano. Mantika. Paunahin ko paglagay, guys, yung ipupos mo dito sa bawang. Layo lang. Yan, bawang. Tapos ito ka pala, guys, pinakuloon na pork, yung pakulo, at saka ito yung pagkatapos mong sa mais, guys, yung niya, pataw niya, ibabad mo sa tubig. Yan ang isasabaw mo. Tapos ito, guys, sibuyas, yan. Tapos mo lang. Tapos, lagyan ko ng kamatis, guys. Sinalo-halo ko na lang, guys. Gulay Bisaya, yan, guys. Lutong mais na gulay, guys. Yan, lutong Bisaya. Inday Bisaya. Yan. Sayang kasi ang gulay, guys, sa masisira lang. Ang mahal-mahal lang gulay. Kaya, sinalo-halo ko na lang. Tapos, yung baboy. Tapat mo yan sa ano. Huwag mo akong kuhaan yung wala yung kuhaan mo. Nandun ka ganda. Yung baboy. Pagkatapos, guys, ilagay natin yung mais. Halo-halo lang yan, guys. Yan. Halo lang yan, guys. Ang mais, halo-halo lang yan. May bulbul na mais. Tapos, guys, takpan muna natin para takpan muna natin sandali, guys. Kasi, isa doon. Halo-halo lang yan, guys. Tapos, guys, ilagay ko na rin yung ating carrots, guys. Yan. Halo-halo lang yan, guys. Diba? Makulay siya, guys. Yan. Yung sarili kong recipe. Ay, ito pala. Tapos, ilagay ko na yung ating hipon na maliliit. Kasi wala akong hipon na malaki. Kaya yung hipon na lang na tuyo na ang ating nilagay. Yan. Makabili ka naman sa tindahan pag wala kang hipon na malalaki. Kasi tamad na ka magpunta sa palengke, bili ka na lang hipon. Tapos yung ating pinakaluan na sa baboy. Yan ang isabaw. Tapos yung aking binabad na mais. Video muna tayo din. Kasi yan.
Ayan. Ayan. Halo-halo lang yan, guys. Patayin mo na. Ayan. Patayin mo na. Pag nakaluto, magsandok na. Ayun. Sige. Ano na? Dito ko sa bilabin. Okay, okay. Luto mo lang mamaya. Okay guys, ilagay ko na yung aking pork cubes. Yung aking pork cubes. Tapos, maglagay na ako ng patis. Kalkuluhin mo lang kung ilang patis ang ilagay mo. Ako ilagay ko lang 2. Yan. Yan. Ukay-ukayin mo lang yan guys. Yan. Tapos before ka maglagay ng asin, halingin mo. Tikman mo muna. Huwag mo kong kuhaan. Pag nagtikim. Yan. Tapos, yan na siya ng tapos mamaya. Dari asin. Ano siya na, asin kasi medyo mataba. Yan lang guys. Mas maganda yung matabang kaysa maalat. Halo-halo mo lang yan siya guys. Kasi ito kaluto. Paluto yung mais. Kakain mo na rin. Go. Yan siya guys. Karaw-karawin mo lang yan guys. Halo-halo, halo-halo. Parang lugaw ba guys? Kasi para mag-ano siya. Lapot siya guys. Tapos, lagyan mo. Kung haluan mo ng ano guys. Kunting asukal. Sige. Kunting asukal. Yan. Alam niya lang ninyo kung ano ka, ano yung tamis niya. May ginagawa. Kasi, Yan. Tapos, ilagay ko na yung aking, wala akong cornstarch. Ang ginawa ko na lang yung harina. Yan guys. Para medyo malapot yung luto. Ang ginawa ko na lang guys, harina. Wala akong cornstarch. Para medyo malapot. Yan. Para medyo malapot yung luto. Yan, halo-halo mo lang yan guys. Halo-halo lang. Halo-halo, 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 halo lang. Yan, i-focus lang dyan din. Focus lang. Focus lang. Dito, Ben. Oo. Tapos, tagahanda. Dito. Tagahanda ako ng liquors, guys. Kasi, it's my favorite. Yan, favorite yan guys. Yan, wala lang akong pipino ngayon. Kasi nadaanan ko lang ito doon. Lapit sa All Homes. Bumili ako. Yan guys. Yan lang. Ganun lang guys. Oh. Yan. Yan lang. Smile. Balik tayo doon. Balik tayo doon. Ayun guys, halo-halo yan. Ilagay mo na yung gulay na kalimutan ko pala yan. Malunggay and saluyot. Yan, hinalo-halo ko lang guys kasi sayang yung mga gulay sa rip. Nakakaano lang. Kaya halo-haloin. Kaya may sariling ano to, recipe. This my own recipe. Inday Bisaya recipe. Yan lang guys. Yan lang. Inday Bisaya recipe. Tapos mamaya-maya guys, kung medyo maano na yan, pwede nang ilagay sa plato. Sandali.
Yun lang. Kailangan halo-haloin siya kasi didikit yan. Ito siya, mayaman sa protina. Yan. Tapos, fresh from the farm pa yung malunggay. Kapipitas lang, maraming malunggay. Pwede mong hingiin, kaya hindi ka na magagastusan. Yan, uma na. Ngayon guys, pwede na siyang i-serve. Wait lang din, ha? Pwede na siyang i-serve. Iwan ko kung kakain ang aking mga junakis. Ito, i-focus mo dito. Ayan na guys, ang aming ulam. Focus mo. A few moments later. Salita ko. Sige. Ito na yung luto ko guys na Inday Bisaya recipe. Yun. Kain tayo guys! Kain na! Tanghalian! Thank you for watching guys! Please subscribe and like, share my channel YouTube Inday Bisaya. Salamat guys! Bye-bye!